Hello guys, si Alexis to dun sa from Omega Lex na XYZ. Papakita ko sa inyo yung pinagawa niya sa akin CNC controller using the DRB8825 chip driver and GRBL with Arduino. So, ito yung mga components na kasama dun sa kit nyo. Compose yung emergency switch, dalawang function ito, no? So normally close and normally open. So normally open, dyan natin kinonect yung emergency stop. So pag press ko to, magdidikit yon, magti-trigger yung emergency stop. Yung emergency stop nga pala, nakakonect yan sa isang capacitor resistor circuit. At ito yung line niya papunta dun sa limit switch. Kasi noisy ang limit switch kagaya na explain ko sa inyo dati. So kailangan natin siya lagyan natin siya ng filter para hindi, pag in-on yung spindle, hindi siya nagkakaroon ng noise, hindi siya naapektuhan. So meron siyang capacitor resistor circuit dito na ginawa ko. Now, yung pangalawang function is yung normally close. Ito nakakabit dun sa relay ng spindle. So ibig sabihin, pag ito is nakapatay, naka-on ito. Yung kasing relay natin is active low. So naka-engage to sa ground, ibig sabihin naka-on yung spindle. So gagana yan. So pag in-off ko to, pag pre-nest ko to, ibig sabihin naka-emergency tayo, dapat hindi gagana yung machine. So naka-engage yung emergency. Tapos wala na sa ground yung relay, which is yun, nakita nyo namatay. So hindi gagana yung spindle nyo. Okay. So, safety feature yan na pag nag-emergency kayo, dapat pati yung spindle mamatay. Meron kasi mga CNC na pag nag-emergency ka, gumagana pa rin yung spindle, pero yung XYZ hindi na. So, ito, sabay. So, ang gawin nyo para ma-on, press nyo lang. Activated na agad, nakita nyo ilaw sa spindle. Ayun yung spindle sa gilid gumagalaw. Papatayin ko. Okay. Ngayon, try natin ilalapit ko dun sa parts ng circuit nyo. So, ito yung motor. Labeled yan XYZ. Ito yung CNC module. 3. With micro stepping na naka-enable. Tsaka yung DRB8825 nyo. Calibrated na yan. Tapos, itong 3 wire na to, ito yung step direction and enable pin from Arduino. Ito yung ATX power supply. Meron yan 12 volts. Yung yellow, yung pula is 5 volts. Ito yung dual channel relay. Yan. So, ito yung power supply ng spindle nyo. Ayun, nakakabit. So, lahat ng wire yan, maayos na. Okay, 1.2 meters. Ingatan nyo lang to, syempre, live wire. Yan, nakikita nyo, live wire yan. Okay. Common. So, takpan nyo, pero usually hindi naman ginagalaw talaga yan. So, ngayon papakita ko yan, nagagana yan gamit ng Universal G-Code Sender na ginagamitin nyo. So, yan. Kukunik ko lang. Ang baud rate nga po nito is 115200 kasi latest version ito ng firmware, okay? Open. So, yan. Nakita nyo, nag-enable. So, para makita niyo yung settings, alam niyo naman yun, no? $, enter. Okay. So, using the keyboard, yung up, down, left, right, page down, page up, dapat mapagana ko yung stepper nyo. So, keyboard natin. Punta tayo sa machine control. So, unlock. $X is yung unlock. Tingnan yung motor nyo. Up, down, left, right, page up, page down. Up, down, left, right, page up, page down. So, pag hinold ko, ayan, makita nyo yan, gumagana, nagja-jog, nagkakaroon ng kulay green dyan. So, ayan. So, ibig sabihin nagja-jog. Ngayon, yung machine nyo is capable up to 500 mm per minute.
Yun yung max speed rate. Nakasetup na, isa-setup nyo sa firmware nyo. Ngayon, papakita ko sa inyo na habang gumagalaw, so enable natin yung spindle. Yan, umaandar spindle. And then, mag-jog ako ng marami. Okay, umaandar yung mga motor nyo. Press ko to ha. Check nyo rin yung software, magkakaroon ng pula. So, kung nakita nyo, nagkaroon ng alarm, yung pula. Yun, di ba? So, namatay din yung stepper natin, pati yung spindle. Yan, hindi na rin umaandar. Kahit i-jog nyo yan, hindi na yan gagana. Ayan, nagkakaroon ng error sa screen. Yan, pula. So, gagawin nyo, ang unang-unang gagawin, syempre, make sure na check muna yung mga mechanical nyo kung okay, and then unlock. Okay? So, makita mo, nag-resume agad yung spindle. So, gawin nyo, patayin nyo. Kung di kayo sure sa gagawin nyo. Okay? So, safety pala, patayin nyo muna spindle, tsaka nyo i-unlock. Then, dun sa software, reset, and then $X para ma-unlock. So, nawala yung pula. So, dapat operational na uli yan. So, natin. Up, down, left, right, page up, page down. Okay? Okay? So, may question kayo, PM nyo lang ako. Bago pala tayong tapusin to. Pakita ko sa inyo yung bago, ha? Close ko to. Ito yung Universal G-Code Sender platform. Ito yung latest version nitong software na to. Although para sa akin, mas responsive pa rin yung luma. May mga error siya na lumalabas. Ginagawa ko, pinaklose ko lang yan. Mag-open pa rin siya. So, there you go. Okay, so, to connect, ito yun. Connect button. Refresh nyo, ma-auto-detect yung mga COM ports sa baud rate. Connect. So, ayan, connected na tayo. Dito, hindi ko mapagana sa keyboard. Pero, nandito yung jog. Ayan, makita mo, gumagalaw yung motor. XYZ. Kung magkakaroon kayo ng touch screen, mas okay kung ito gamitin nyo kasi maganda itsura. No. Yan. So, yun lang naman. And then, also, customizable ito kung gusto nyo ilipat. Ganyan. Dito. Ganyan siya dito. Wala yung ano. So, yan. Nababago siya ng places. Kung gusto nyo iba rin nasa sa inyo. Okay? At halos parehas lang yan ng kabila. Disconnect ko na. Ayan, mas madaling gamitin yung classic kesa dun sa bago. So, yun. Alright, thank you guys.